Minsan yung mga ibon namin pag umaga, mas lang abangan natin kung lalabas ba sila. Kasi nandyan sila sa loob ng tamis. Hindi sila makikita dahil sa dami ng bahay. Abangan natin kung lilipad sila. Ayan, may sili parang ayan. Ayan, lumabas. Isa-isa. Ayan, ayan. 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 Maraming sila dyan, guys. Diyan sila natutulog.
nakikita. Ayan, ayan sila. Gumagalaw doon.